So guys, mangunguha ako ngayon ng lavender. Gagawin ko siyang body oil. Huh? Dry. Yeah. Yeah. So, hi guys! So, today, gagawa ako ng lavender infused with coconut oil. I will be using this virgin coconut oil. Yan. And these are dried lavender from our garden. Gagawa ako ng sarili kong oil guys kasi yung skin ko kasi pag winter na or even this autumn super dried na siya. So yung hindi na ako naglalagay ng body lotion during autumn at saka winter. Pag malamig na yung panahon is oil. As in super dry ng aking balat pag winter kasi yung skin type ko is dry na. Tapos, during winter kasi, pag naliligo, yung gamit ko is warm water. Kaya, mas lalong nagda-dry yung skin ko. Minsan, nagbe-break out siya. Nangangati yung dito ko. Buong katawan ko nangangati. So, kailangan talaga maglagay ako ng body oil. Ita-try ko to ngayon. Baka sakaling okay siya. Ito na siya.
siya. Lagay na natin ang coconut oil. Shake lang natin. After 3 weeks or 6 weeks, tatanggalin ko na tong mga lavender inside.